Welcome back to our channel! So, today po, healthy food na naman tayo. So, yes, actually, healthy din to. So, sunod-sunod tayong healthy kasi sunod-sunod tayong putok-batok, di ba? So, ang kakainin natin today mga kakurot ay Subway Style Sandwich! Ito po yun guys, 12 inches long yung sandwich each. Ha? Mahaba. So, bali kung pagdugtungin siya, 24 inches. Yes. Oo. Tapos mayroon tong bacon, egg, ham, mayo, may tomato, may vegetable, may lettuce, may cheese, at saka may pa-chips tayo. At saka pa pickles. Ito po yon guys. So, napakalaking pickles. Yes. Yes. At meron din tayo ritong hot sauce. Oh, no! Ang sriracha. Hindi mawawala si sriracha. Favorite namin. At mustard. Yes. So mga kakurot, pasensya na kayo sa background natin at naulan. Actually, kanina pa kami nag-aantay na tumila yung ulan. So, almost half an hour, hindi po tumitigil yung ulan. So, no choice po kami. So, pasensya na po sa background noise. Na yung bread. Yes. So ito po, mag-drinks po tayo ng lime soda. ang sarap ng ano niya, ng egg niya. Hard-boiled egg. Yes. Hard-boiled egg. Yan. So, Korean soda muna tayo. Para maiba. tatry natin yung soda nila. Yes, Korean. Ito pa siya. At yung yellow pa namin, lusaw na po siya. Oo, kanina pa to guys. Shout out sa aming mga classmate at sa mga Filipino mukbangers all around the world. Yes. So shout out po sa inyo, mabuhay po tayong lahat. Cheers! Stay healthy kahit nagmumukbang. Makakurot namin saka sa aming mga bago sa aming channel. Please like, comment, and subscribe na rin po. Yes. Cheers! Hindi siya gaanong matamis Yes. Hindi katulad ng Dagdagan ko na siya. hindi siya masyadong matamis. Kasi yung ibang soda medyo mataas yung ano niya, Kasi wala ng ice. sugar niya. Medyo ito less. Lime Parang siya, light lime. siya, light. Lemon lime. So anyway guys, let's start to taste this big sandwich. 12 I'm inches. excited to Click. Ito, click. yes, so i-flip natin. Yeah. Turn it over. Ooh. Oh my God. And 1, 2, 3. Yeah! Look at this guys. Look at this. Yan. Yan. Ang laki. Ang kagat po sa inyo Ang laki niya. Wow. Gusto ko siya. Hindi. Gusto ko siya dagdagan ng sriracha kasi. Okay natin kagat. Oh my God. Matatanggal yung bacon ko. Gusto ko siyang dagdagan guys. Wait lang. Gusto ko yung sumisipa talaga. Oh no! Okay. Open natin siya ulit. Ay! Yan, lumabas ang puro siya protein. Yes. Kasi marami siyang bacon, egg, and ham. Naguguluhan po ako kung paano ko siya simulan kainin. Ano ba yan? And Yeah. patay ka ba? Ayaw lumabas? Hangin. Ha? Yan guys. So ganitohin natin siya pagkain. Kasi ang laki niya talaga. You want some? Hindi lang. Enough. Dalagang Pilipina kakain. Yeah. Dalagang Pilipina. Sarap. Ang laki. Inspired by Subway.
Palakpakan natin si Grace. Siya po ang gumawa ng. Cheers. Pickles. Ang laki. Hindi talaga natila si Ulan. Kaya pa kami nag-antay. At meron pa tayong potato chips. Yung sandwich na to actually. Good for 2 person na to eh. Yung isa. More than? 2 to 3. Pero sa amin kasi ang nilagay niya, loaded siya sa protein tsaka gulay. So, tsaka yung bread niya naman is very healthy po kasi wet bread. Ang harap ng ano? Ang harap ng Ano? bacon. Tapos siya guys. Oh my God. May fish ka dyan. Masarap. Ganyanin ko na nga lang. At napakahirap. Ako nga. Yan. Thank you very much. Ayan. Ayan, guys. Ayan. At naiwan si itlog. Oh, pwede na ito yung papunta sa work. Madali ang ano lang. Pag may bread. Overload. Bro, overload to. Boiled egg lang, no? And ano? Bacon. O kahit wala ng bacon. Meron ito pambaon. Sarap. Habang pickles. Okay lang. Tapos lang. Mahilig po kami sa mga cucumber, bell pepper. Sarap. Sarap kasi baby cucumber siya, no? Kaya busog ako. Makakurot, hati-hati po tayo. Kuha na ka na. Masyado kasi siyang malaki. Dapat sana race kami nito. Sabi ko hindi. Sobrang laki talaga niya. Sabi ko kainin natin kung anong kaya natin kainin. Huwag natin parusahan sarili natin. Gustuhan mag-challenge. Ayun. Yeah, so laki. Pagkat manalo siya nakaraan. Oo, diba? Sabi niya, challenge natin yung ay, naku. Sobrang laki niya. Excuse me. Maubos niya.
Git kalati, no? Ang ingay. Ito po siya, guys, oh. Kuchilyo namin pang steak. Gusto ni Director Kang, okay naman ganito. Yes. Si Director Kang, yung cucumber, ay yung ano, pickles. Ganda ng ano, pagka-slice. Tingnan mo. Look at this. Woo! Loaded with bacon. Naglagan yung ano mo. Yung ano mo. Alam mo, ano, yung toppings. Ay, yung toppings mo. Naglagan ito. Look at this, guys. What? Wala kung mainit pa to. Stop na ito. Kain na tayo, Kain po guys. tayo. Sarap. Cheers. Palakas yung ulan. No. Shoutout po pala namin si Janice Martinez. Shoutout siya. Yung shoutout mo yun, may magtatampo naman sa iyo. Camille, San Vicente, and Rian Garcia. Talaga. Ano may tampo? Sorry naman kung nakakalimutan, ikaw naman. Tao lang po kami. At nakipa-shoutout si Mera Flor Garbe. May vlogs po siya ng, ang pangalan ng vlogs po niya is Larry Flor Garve Darandia po. Vlog. Magaling po siya, mumukbang din po siya, guys. At shoutout na rin sa Kamadas Cafe. May vlog din si may vlog din yan si Snow White yung Kamada. may-ari ng cafe, Kamadas Cafe. Hello sa inyo. Snow White. Snow White. Kamala. Snow White Kamada pala. Ang sasarap po ng mga, ano nila, ang tawag doon? Milk tea, Milk tea nila at murang-mura pa. burger. Mga food nila. Sa ano po sila? Sa Naik Cavite po. Cheers. At sa nag-aalaga ng ating mukha. Yes, sa mga, Sa aming nag-ano. ang mga Days Anniversary babies. Thank you for taking care of us pag andyan kami. Sina? Nalala mo pa ba pangalan? Sa akin pala si MJ. At shoutout po namin sa mga nag-aalaga ng aming mukha pagpatanggal ng Taba. tsaka edad. Tsaka wrinkles. Tsaka sa natin kasi exposed po tayo sa light. Yes. Thank you pala sa Days Anniversary Facial and Body Spa. At sa nag-aalaga sa akin ay si Ate Glenn. Hello po. At sa akin din kay MJ, thank you very much sa iyong pagtsatsagaan na kuskusin ng aking pagmumukha. Thank you so much sa mga Days Anniversary babies there. Thank you po. See you next week. Ang tagabigay sa akin ng tissue. Sa tuwing lumuluha ako. Pag nag-diamond pill siya, iyak siya ng iyak. Yung Ako hindi ako umiiyak. Maatungal lang. Masakit, pero excuse me. Kailangan. siya magagaling din nila. Napakagaan yung kamay. Lamunin mo ko. Nga, cheers nga! Bastos na babae. Cheers! Nakita ba? Malaki daw pa ubos mo. Sabi gusto mo ganyan, hiwain din yan. Careful, napakatalas ng kutsilyo mo. Pang steak yata yan. Pang steak yan eh. Thank you very much. Yan. So, loaded na loaded talaga siya ng protein.
Sayang. This past few days, yung hindi ka nakapagputok-batok, nakakapanghina ng katawan. Tuwang-tuwa na naman yung mga bashers dyan. Huwag kayong mag-alala. Babalik kami ulit. Papahinga lang. Babalik kami, nagpapahinga lang. Kasi kailangan kasi, healthy lifestyle, kahit nagmumukbang tayo. Kaya bago kami nagmumukbang, lalo pag nito, kasi nagmumukbang kami usually hapon talaga. Pag may schedule kami, actually halos everyday kami nag-film. Pag may kami, schedule ganyan, umaga pa lang, nagja-jogging na kami. Tipong alam mo yung, inaano mo na yung sarili mo. Piniprepare. Tapos ito, kumakain kami ngayon, kinabukasan naman din, nag-jogging namin siya, kasi para din di maragdagan yung taba. Gusto ko. Masarap kumain. Mahirap magpapayat. Sorte yung alam yung yung payat na malakas kumain. May mga taong ganyan eh. Kahit malalakas kumain, hindi nataba. Kasi yung metabolism nila, talagang, yung iba kakatapos ng kumain, takbo na sa CR. Kilala ko mga iba naming friend. Ang Katang kainin ba? So in a way, hindi ko po talaga siya maubos. Ito nga, hindi ko na maubos. Sa 12 inches niya, ang natira na lang siguro, Tama ko po. 3 inches. Ayun. Sumpa. At ito, hindi namin naubos. Pang hamburger na yun. Dami. Maliit pa nga ito sa binibili namin eh. Minsan yung mga malaki pang ganito kayo. Mas mura kasi yung malaki. Ito kasi maliliit siya, no? Walang available dun na Ano nga? So in a way, highway. Thank you po sa panunood ulit sa aming video. At sana po Yung dalawa. Yes. Maging ganyan na lang. At sana nagustuhan niyo po at pasensya na po sa aming background. My God. Umuulan talaga. Sarap matulog. Uy, mag-exercise pa tayo nung tulog. Kasi malamig. Parang alam niyo, nakakatamad kumilos. At sa aming mga classmate na andito ngayon sa premiere, maraming salamat po. Lagi po, maraming salamat sa supportan niyo, guys. I love you, I love you. Hindi ko na kayo isa-isahin. Alam niyo yung mahal na mahal namin kayo. At sa aming mga solid subscriber at sa aming may fans daw. At gusto ko pong i-shout out, mega shout out, si Eds with May, si May, hi May, si Mommy B, si The Precious Vlog, at si Ako si Steph. yes, at si Maria Witzel, Ang aming Team Beauty. Team Beauties. Suportado talaga kami all the way. Lagi silang andyan. At andito lang po kami para sa inyo, para suportahan namin kayo. Hindi lang kayo, yung mga Filipino mukbangers, kahit hindi Filipino, welcome po. So, suportahan natin ang isa't Team isa. Mukbanger at Yes. ASMR Tulungan. Yan. Solid tayo. Yes. Yan tayo dyan. At maraming salamat po. At sa muli nating video. See you on the next video, guys. I love you.